ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Keisler's Secret File. Si Keisler na mahal pa rin ang kanyang ex kahit na maraming taon na ang lumipas. Gusto niya raw balikan yung ex niyang may pamilya na dahil alam niyang hindi ito masaya sa kasalukuyan nitong buhay. So, ang tanong niya sa atin is, tama ba na i-win back niya yung ex niyang may pamilya niya kahit alam niyang, pero alam niya na hindi siya masaya? So, pakinggan na po natin ang mga kabisyo natin nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito pong sabi ni JP Arcega Babasa, para sa akin, wag na makakagulo lang. Wag nang mag-win back dahil magugulo lang ang lahat. Ito naman ang sabi ni Doc Yorgie. Hi Keisler, dude, na-appreciate namin you step forward to air your side of the story to clarify parts of Belle's story. Compared to Belle, na sense kong mas calculated ka sa mga desisyon mo sa buhay. Suportado kita sa plano mong i-win back si Belle, pero alalahanin mo dude, kailangan mo ang consent ni Belle. At habang nakaipit si Belle sa partner niya, hindi ka basta-basta makakapasok uli legally sa buhay niya. Try to secure Belle first. Calculate your moves to win her back, daanin mo sa legal na paraan. Parehas kayong kikilos, hindi lang isa na ikaw ang kikilos. Good luck, sana ay manalo ang pag-ibig mo sa kanya. Maraming salamat DJ Rocky from Doc Yorgie. Ito naman ang sabi ni DR, madali lang magpatawad sa kasalanan ng nagawa mo kay, pero yung sakit at trauma na ginawa mo kay Belle, hindi niya yun makakalimutan dahil sa kasalanan mo. Ask yourself, worth it pa bang balikan ng ex mo? Kahit alam mong siya yung ayaw nang makipagbalikan sa'yo dahil sa may pamilya kayo, it is your decision if you want to win her back. From DR. Ito naman ang sabi ni Igop Motovlog. It's me again. Ang message ko kay sender, wag na niyang guluhin ang ex niya. I think magbantay sa lakay na lang siya. Pag alam niyang mahina na, andun siya pumapasok. Charot with harot. Mas okay na wag mo na lang. Mali kasi yung gagawin niyang agawin si Belle dun sa kasalukuyang kinakasama niya. Paano pag kasal na sila, di yari ka, kasalanan pa. So yun lamang, shout out kay Pops Gerald, magbiyahe ka na, malamig na ang iyong kutsi. Eto naman ang sabi ng ating kabisyo na si BL. Mali si Guy sa umpisa pa lang. Niloko niya si Belle. It was a big mistake. Faithfulness is the main key sa relationship. At ang mali pa dito ay guguluhin niya si Belle. Pabati po kay Dr. Nina Bianca Gamboa Chua at kay Tenant. Maraming salamat po, DJ Rocky. Ito naman ang sabi ng ating kabisyo na si Louie. Maulan po dito sa amin. Pero kahit ganoon ay nakikinig pa rin po kami ng Love Radio. Alam mo, Keisler, dapat noon pa lang hindi ka na gumawa ng kasalanan kay Belle. Hindi ka na nakipag-uusap sa ex mo. At hindi ka na humanap ng iba. Kasi kung doon pa lang ginawa mo ng tama, edi maayos sana ang buhay na meron kayo ngayon ni Belle. Pero wala nandyan ka na. So move on na lang. Thank you so much from Bukawe, Bulacan. Ito naman ang sabi ni Miss Lalaine Redita de Jesus. Ang masasabi ko lang sa situation nila Belle at Kay is kailangan na munang tapusin ni Belle yung relationship niya doon sa batugang partner niya. Kasi kahit saan mo naman tingnan, sila ang magiging mali dahil may karelasyon pa si Belle. If nakadecide na si Belle na maghiwalay at magkaroon ng bagong pag-ibig, why not?
Deserve niya naman yun. Dahil sa naging sakripisyo niya sa partner niya. Iba kasi ang situation na ni Belle ngayon dahil sa may anak siya. Hindi na madaling magdesisyon agad-agad. Kay Kay naman, maghintay siya ng tamang panahon para makuha niyo uli ang taong mahal niya. Sabi nga, it takes time. If God's time is always perfect, then you need to wait for it. May perfect timing sa lahat ng bagay. Thank you po, nakikinig from Naga City, Camarines Sur. Uy, maraming salamat. Ay din kay Quinlyn, eto pa sabi ni Robert Tirao, wag na niyang guluhin o balikan. Pwede kang masira sa gagawin mo. Focus ka na lang sa sarili at sa career mo. Oh. Ay nako, ang dami pang nag-comment sa ating secret file for this afternoon. Anak, sabi pa dito ni Lian Contojos, mas okay kung lalaban kayo parehas. Actually, okay naman yun kung mahal niyo yung isa't isa tapos wala kayong sabit. Maganda yun. Kaya lang, ang magiging problema dito is may current partner pa itong si Belle. Kahit na medyo malabo sila, sila pa rin technically. At may anak sila. Although hindi sila kasal, pero may anak sila. So, kailangan munang linawin ni Belle doon sa partner niya kung ano nga ba talaga sila. Paano yung diskarte nila sa anak nila? May tinatawag naman tayong co-parenting pero parang umaakto namang single parent itong si Belle for the longest time Siya naman yung nag-aahon ng pamilya nila Batugan lang to yung asawa niya. Or yung live-in partner niya. And para naman sa'yo, Kaisler, okay? Gusto lang kitang i-remind dun sa mga ginawa mo kay Belle dati. Sure ka na ba na hindi mo nasasaktan intentionally si Belle? Sure ka na ba na committed ka sa kanya? O baka sinasabi mo lang to dahil naaawa ka sa kanya? O baka nagigilty ka sa nangyari sa kanya dahil sa mga kasalanang nagawa mo sa kanya in the past? So you have to really be sure about what you want and if Belle is really the person you would like to be with forever. Kasi kung umiikot lang dun sa naawa ka, nagigilty ka dahil ikaw naman talaga yung may kasalanan kung bakit nagkaganon yung buhay ni Belle, maling intention yun, maling rason yun to begin with. So, kailangan sigurado ka. Kailangan alam mo mismo sa pagkatao mo, sa buong sarili mo, na ito talaga yung gusto mo. Wala namang masamang magmahal Lalong-lalo na kung yung intention mo buo, totoo, sincero. Kasi baka mamaya gaganyan-ganyan ka na naman tapos biglang boom. Bibigyan ka ng pagkakataon ni Belle. Tapos sasayangin mo na naman. Kapag sumampa ka na naman ng barko, biglang iba na naman yung sasampa sa'yo. Di ang sasampa naman kay Belle, sampal sa kanya yun. Na parang lagi na lang siyang bigo sa pag-ibig. Hindi naman sa nangingialam ako. Wow. Very tita no? Pero tingnan mo maigi Ito yung mga na-miss out mong tingnan Kailangan matuto na tayo dun sa mga nangyari sa nakaraan. Kailangan baon-baon natin yung lessons ng nakaraan. Nang sa gayon, hindi na maulit-uli yun. I hope you are not the same guy na walang paninindigan, walang sense of commitment, at hindi loyal kay Belle. Sana hindi ka na yun. At kung nagbago ka na, meron ka ng commitment, loyal ka na, faithful ka na sa isang babae, then, when the time is right, at nasabi mo yung intention mo kay Belle, malinaw sa kanya yun, makapag-aantay ka, hanggang sa maghilom yung puso niya, maghilom kung ano man yung mga sugat na nadulot sa kanya nung nakaraan niyang relasyon, then, wala nang pipigil sa inyo. Kung parehas naman kayo nagmamahalan, sino ba naman kami para humadlang? Napakasarap magmahal at napakasarap mahalin pabalik, lalong-lalo na kung tapat, totoo at sincero yung taong yun.
Nasa iyo na kasi siya dati, pinakawalan mo pa eh. Tapos ngayon, balik-balik ka kung kailan miserable yung buhay niya. Feeling mo, ikaw yung hero niya. We all want to be heroes. That's a fact. Gusto natin kahit papano nakakatulong tayo sa kapwa natin o parang nagiging maganda tayo sa paningin ng ibang tao or nagiging pogi tayo sa paningin nila or kahit papano may nagagawa tayong mabuti lalong-lalo na kung ang pinag-uusapan ay taong mahal natin. If mawala yung stress nila, if mawala sila dun sa miserable nilang buhay, matanggal sila sa miserableng sitwasyon, then that also makes us happy. Pero that is just fulfilling yourself. The question is, masaya din kaya sila? Kung yun yung gagawin mo. Sa mga kabisyo po natin out there na gusto mag-share ng kanilang secrets, share to me. raketera@gmail.com. Wishing you all the best, Keisler. Balitaan mo kami sa kung ano yung susunod na mangyayari sa inyo ni Belle. I gotta say BRB, it's in Bathroom Break. You're with me, DJ Rocky. And you are listening here sa stasyong number 1 sa mga pet manong gumapang sa kakalsadahan. 90.7 Mom Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Keisler's Secret File. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!